Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang ako sa pangalang Leia, isa sa maraming tagapakinig ninyo dito sa Taguig. Gaya ng maraming listeners ninyo, sumulat ako para humingi ng payo. Naiinis at nahihirapan na kasi ako sa sitwasyon naming mag-asawa ngayon. Ayoko namang maging masamang tao pero hindi ko na alam ang gagawin ko. Ganito po kasi, meron akong kaibigan na nakabase sa US at umuwi dito sa Pilipinas. Bago umuwi, kinontak ako at tinanong kung pwede daw ba siyang magstay sa bahay for a week. Wala daw kasi siyang kamag-anak o kaibigan na matutuluyan maliban sa akin. Aasikasuhin lang daw niya yung lupa nila sa Taytay. Pumayag naman ako dahil 1 linggo lang naman. May guest room naman kami na pwede niyang gamitin. Ay, taray, may guest room. Kaibiganin natin to. Hi, friend Leia. Hi, Frenny! Ayan. Our Frenny from Taguig. Ayan. Pagdating niya, nagsorry siya kasi wala daw siyang pasalubong. Madalian daw kasi yung uwi niya. Sabi ko, okay lang naman. Sa totoo lang, meron naman na dito yung karamihan ng nabibili sa Amerika. At hindi naman na sa pagmamayabang kung tsokolate, sabon, toothpaste at lotion lang din naman, kaya ko namang bilhin. Inaasikaso namin siya ng bongga dahil bisita. Kapag nahihirapan na ako dahil hindi man lang niya mailagay sa lababo yung pinagkainan niya, iniisip ko na lang, 1 linggo lang naman. Kapag napapansin ko na halos dumoble ang konsumo namin sa pagkain at iba pang mga bagay, pinapaalala ko sa sarili ko na ilang araw lang naman at aalis din. At kapag iniisip ko yon, nakakahinga ako ulit ng maluwag at napapahaba ko ang pasensya ko. Ang problema ko po ngayon, mag-iisang buwan na siya sa amin, pero hindi pa din niya nababanggit kung kailan siya aalis. Hindi na po namin kayang mag-asawa. Paano po kaya namin sasabihin sa kanya na kailangan na niyang umalis nang hindi kami nagiging offensive? Pahingi naman po ng tips. Kung kapag ginawa po o sinabi namin, hindi naman kami magmumukhang masamang tao. Salamat po sa inyong payo. Ang inyong tagapakinig, Leia. Hindi namin alam kung tama yung hiningan mo ng payo. Kaya nga eh. Na hindi magiging offensive. Na hindi magiging offensive kasi offensive kami magsalita. Charot. Hindi kasi there's no other way. Totoo. Hindi. There is a way to say it nang hindi magiging offensive. So, ibig sabihin, una sa lahat, the tone of voice. Dapat hindi yung parang masyadong maldita. Huwag kang maldita na parang masyadong utang na loob niya na meron siyang tinirhan dito sa Pilipinas. Huwag ganon. Ano lang, kalma lang. Siguro mas maganda pakainin mo muna na masarap. Medyo busog siya. Kasi mahirap pa pag-usap sa gutom. Oo, hindi maganda yung magiging resulta. So, ang pwede mo talagang gawin is use the proper tone of voice and then just tell the truth. Actually, yun lang, napakasimple lang yun eh. Oo. Ang problema kasi kuminsan, kaya tayo nahihirapan dahil parang iniisip pa natin anong... Iisipin niya, ano pero magiging reaction. Sasabihin mo lang yung simple lang na casual friend, di ba sabi mo 1 week ka lang, so bakit? Medyo ano na rin din kami. Correct. Ganun lang, casual lang talaga siya. Casual lang na kalma. Oo. Kasi pwede mong sabihin talaga yung sitwasyon. Like, magsabi ka naman, friend, kung magtatagal ka pa para at least alam din natin kung paano yung tamang hatian pagdating sa expenses. Yan, ganon. Dapat kasi ganon. Tas kalma lang. Yun lang. Walang ibang paraan kundi sasabihin mo sa kanya. Ngayon, kung ma-offend siya, feeling ko depende talaga yan sa
receiver. Oo, yun nga sasabihin ko diba? eh. It depends on the... Ma-offense depende na sa tumatanggap Sa tumatanggap. Oo. Kasi for example, halimbawa, ito na pag-usapan natin to sa isa sa mga meetings natin, 'di ba, sa Love Radio. So sabi ko dun sa meeting, maging careful tayo pag nakikipag-usap tayo, for example, sa younger generation, yung mga Gen Zs to be particular, hindi sila yung basta-bastang okay lang sa kanila na mag-joke lalong-lalo na kung ang intonation medyo sensual in nature. Kung kabatch natin mga kapwa Gen X, medyo carry lang. Kasi ewan ko, sanay tayo. Yan yung minunguya natin at nilulunok. Nilulunok natin yung mga ganyang jokes eh. Lumaki tayo sa ganyan, 'di ba? Sa mga jokes na medyo sensitive pero hindi tayo sensitive about it. Yung mga green. Sobrang naughty natin eh yung ngayon generation natin. Pero hindi mo siya pwedeng sabihin dito sa generation ngayon kasi while kunyari tayo Gen X, nag-joke tayo dun sa Gen Z. While ang ating intention is just a joke. Ito yung sinasabi natin, pero depende siya sa tatanggap. Correct. So yung for you, joke siya, baka wala kang ang mali siya, gusto mo lang talagang meron. Kasi 'di ba minsan meron tayong tinatawag na may ambag tayo pag halimbawa usapan. Meron tayong yung term natin na may entry. So maaaring yung sinabi mo na joke na medyo green or naughty, gusto mo lang may entry ka dun sa usapan. Pero yung tumanggap na bastos. So hindi na natin controlled yun eh. Kaya ang ibig sabihin dito, you do your very best na kalmahan mo lang yung paraan ng pananalita. Yung intention mo talaga is maging malinaw sa'yo kung anong plano niya at ang intention mo is magkaroon ng hatian ng mga expenses, ganon. Ngayon, hindi mo na problema kung isipin niya pa rin na offensive yun. Kausapin mo siya as a friend, hindi as a bisita. Parang friend. Kasi alam mo naman, kikita mo naman yung sitwasyon, di ba nung unang linggo, naka-beef steak pa tayo. O ngayon, na lang, yung ulo na lang ng hipon kasi di ko na-afford yung katawan. Di ba? Kasi nga, napatagal than usual, ganon. Tapos pwede mo sabihin na ako kung minsan sinasabi ko sa asawa ko na halimbawa may sasabihin siya sa mga kapatid niya or sabihin mo ako ang ituro mo. Ayan, totoo yan. So totoo pwede yan. mong sabihin na halimbawa, kung hindi mo carry na parang sa'yo. Ang husband ko kasi kinakailangan din namin ayusin namin yung budget namin. Alam mo yan yung yan yung kagandahan pag meron ka ng asawa. Pwede mo nang ilusot yan eh. Hindi naman lusot pero basically ang decision kasi lagi dapat sa isang household mag-asawa. Hindi decision lang ng isa. Pwede mo sabihin nahihiya na kasi ako sa kay correct. mister. Yan. Sa totoo lang ganyan. Kasi 1 week lang ang sabi ko din sa kanya. Kaya naman siya pumayag kasi 1 week lang. At saka friend, kaya din ako pumayag. Ganyan, 'di ba? Kaya lang, alam mo na, ayaw naman natin na mag-friendship over kay mister. Ganun, ituro mo. Ayan. Ituro mo yung asawa. Minsan ganyan kami. Si Seren, tinuturo niya ako. Ako tinuturo ko siya. Strategy. Strategy yan. And effective ba? Effective sa palagay siya. ko, effective na strategy siya. So, go. Yun na lang yung gawin mo. Basta, walang ibang way kundi to tell the truth. Kasi, ano pa bang naiisip mong paraan, Jegs? Ano mo pa i-sugarcoat? Hindi mo siya may sugarcoat kasi i-real talk mo na. Ano ba yung feelings mo? Ano yung nararamdaman mo? Nabibigatan ka na. Kasi pag pinilit mo na sugarcoat, parang ang nangyari, magsisinungaling ka Kaya pa. nga. Tsaka, diba? tsaka yung pagsisinungaling, madadagdagan pa yan, patong-patong. Tapos malalaman niya pa na mas lalo siya ma-hurt, ay ganon. Ganon, hindi nagsabi ng totoo. Diba? Sa ibang tao ko pa nalaman. Diba? Sa tambala ko pa nalaman. Grabe, sa radyo ko pa nalaman. May issue ka pala sa akin. Pwede mo naman sabihin sa akin ng rekta, tapos sa tambalan ko pa nalaman. Diba? Nakakaloka. So there's there is really, tama yung kanta, no easy way to break somebody's heart. 'Di ba? Pero you just really gotta say it. Pero alamin mo rin din kasi baka may pinagdadaanan din yung kaibigan mo. Baka may problema din. Yun yung sinasabi natin na makipag-i-communicate mo sa kanya para maintindihan mo. Ano yung rason bakit lumagpas sa 1 week? Yung pala baka may sakit, may dokumentong inaasikaso. Yung lupa niya pala na inaayos, ipapamana sa'yo. Correct, diba? Di syempre, it takes time, diba? Yung pala yun eh. Kapag ka nalaman ko yun, sasabihin ko sa kanya, take your time, friend.
Sasabihin ko sa asawa ko, wag tayo dito sa sa kwarto nating may aircon. Doon sa bisita. Papamanahan pala tayo ng lupa di ba? Tinatransfer pala yung lupa Correct. kasi wala na siya kamag-anak. Sa true, Mali mo, alam mo, sa mundo ngayon, wala namang imposible. Oo. Posible rin yung mga ganyan. Siguro kakanood natin ng K-drama, Jegs. Kaya kinakailangan dapat na yung pag-uusap. Yung openness. Dahil nga, magkaibigan nga kayo, di ba? Pero, kasi kapag itinago mo, ang magiging resulta pa nito, magkakaroon ka ng resentment. Oo. Yung sa halip na makita mo siya as a friend, makikita mo na siya as a freeloader. Oo. Ano ba to? Ayan. Tenant na hindi nagbabayad. So, Ayan. sa halip na kaibigan mo naman siya, 'di ba? O, ganun. So, nag-speculate ka na ng mga bagay-bagay. Oo. Mas maganda talaga tanungin mo ano yung rason kung bakit tumagal siya ng ganyang kahabaan. At saka feeling ko kahit sabihin mo na siya kanya or kausapin mo na siya habang hindi ka pa masyadong irita. Kasi yung meron, ewan ko lang meron kasing tono itong si, ano pangalan niya? Leia. Yan. Itong si Leia. Kalimutan agad. Ilang minuto lang yung nakalipas. Kakapanood mo ng yan. Ng K-drama. Wala ka bang tulog? Epekto talaga to di ba? So, meron kasi siyang tono na medyo, feeling ko lang baka I may be wrong, pwedeng medyo mapagmataas. Kasi yung pagkakasabi niya ng, hindi naman sa pero yung tsokolate, ganyan-ganyan, kaya ko naman bilhin. Yung madami naman dito sa Pilipinas. Well, medyo totoo din naman yung sinabi niya. Pero, baka lang, as a psychologist for today, as a mamaruna psychologist, baka lang umabot ka dun sa yung lumabas na talaga yung pagkatigre mo. Gets mo ba? Naiinis na rin din siya May inis na rin din di ba? So, aabot pa ba tayo dun sa nayayamot ka na talaga? Parang kasi kaya malamang nagkaroon ng ganyan sila kasi parang pinagtagpi-tagpi niya na nung dumating nga siya, wala nga siyang So kasi nag-build up na Posible nung dumating, parang okay lang yan, friend, walang problema. So bigla na-realize mo, nung dumating nga siya, wala nga siyang binigay Kaya naman yung wala nga man, may maisip mo tuloy na parang, wala man lang nga talagang ambag. Oo, yan. So doon mo na napagtagpi-tagpi, wala man lang binigay nung dumating. Tapos wala, na ngayon. Correct. Tapos wala man lang ding pagtulong. Tingnan mo. Oo, yung kinainan niya. Ako pang nagliligpit, ayan, ipon-ipon na. Siya, may sarili siyang pumunta siya dito. Ano kala niya sa akin? Ayan. Yaya, di ba? Tingnan mo. So, yun yung sinasabi natin na ayaw naming dumating sa point na meron ka ng resentment towards that person. Correct. Na ang sa halip na matuwa ka sa kanya, puro galit na, naninira ka na ng kapwa, susumbong ka na sa radyo, di ba? Importante yung pag-uusap kasi malay mo, yung paggaling niya sa Amerika, dineport pala siya. Totoo. Diba? May ganun pala siyang issue. Hindi alam kasi hindi nga nag-uusap. So kung halimbawa na-deport pala siya, ibig sabihin, wala talaga siyang titirhan dito. So magbabago ngayon yung tono or tema ng pag-uusap. Magpaplano na kayo ngayon. Tutulungan mo na siya. Correct. Pwede ka dito magstay pero kailangan maghanap ka na ng trabaho. 'Di ba? O di naman kaya, hindi kami pwedeng magdagdag ng isa nang walang ambag na 65K a month, Ayan, diba? hindi ka na pwedeng tumagal dito kasi iimbitahan namin yung tambalan. Yan, Kaya ganyan. naman sa kanila, sila walang yung magstay guest room. Ganun ba? Magbabago ang lahat kapag ka na-realize mo at naintindihan mo, teka lang, bakit nga ba isang buwan ka na dito? Yun. Ano ba talaga ang problema? Ayan. Kasi once na nasagot yung mga rason na yan, alam mo yung next step na gagawin mo. Tama. Yan. Mas parang katulad lang yan ng for example, kapag humiram ka ng isang bagay sa isang tao, kunyari, libro, sa halip na mag-imbento ka ng dahilan kung ba't hindi po pa nasusoli, pwede mo namang aminin sa kanya, pinahiram ko pa kasi sa kapatid ko, binabasa niya pa ngayon. Diba? Simple lang di mas maiintindihan siya, kaya pala hindi pa sinusoli kasi Correct. nasa hiraman pa pala. Yung mga ganun ba? Simplihan lang tayo natin. din nagpapahirap Kaya yung pwede mo eh. namang sabihin yung totoo dahil ayaw mong, di ba, yun Masaktan. napag-usapan natin dati nung sa team building natin, laging bumabalik sa sarili natin because we don't want to look bad. Correct. So gagawa ka Ganon. ng istorya, ng kwento. Just because you don't want to look bad. Oo. Siguro as you grow older din talaga, you will realize na medyo wala ka ng pakidapat sa
iisipin ng ibang tao Kailangan din na ayusin mo din yung magiging problema mo sa sarili mo. Diretsuhin mo yung problema, head on na. Wala nang Wala palabok. nang, diba? Kasi Oo. paligoy-ligoy pa tayo. Abutin tayo ng 6 days and 2 years. Before you know it, 2 taon na siya dyan. Oo. Kasi hindi mo kinausap at hindi mo sinabi sa kanya yung totoo. So posible lang yan, may problema siya, paano mo siya matulungan pag nalaman mo yung mga detalye na kinakailangan. Although, kung gusto natin siyang mas intindihin ng maigi, nandun siya sa mas mahirap na part ha. Kasi siya yung nakikitira, Oho. siya yung nakikisama, siya yung nakikiusap. So, kung between the two of you, actually, between you, Leia, and yung boarder/tenant na hindi nag-provide/friend mo, siya yung mas may problema. Kaya siya yung mas intindihin mo kung bakit, ano ba talaga. Be there for that person. Ang hirap man pero kailangan Importante yung pag-uusap talaga dyan, Leia. Wala nang ibang paraan, wala nang ibang way na i-sugarcoat mo. Alam mo, pagka yung hiya talaga, yung hiya/pride, pwedeng pride, ego, hiya, yan yung nakakapagpahamak Tama. Diba? Nahiya Yung mga ako simpleng bagay, Simple lang na nagiging komplikado. Correct. Diba? Totoo. Simple lang naman Pwede mo namang sabihin ganito. Kaya lang nahihiya ka. So, hindi mo na lang sinabi. So, nagkaroon pa na mas maraming problema. Naipon ba? Nagkakaroon ka na. Nagkainisan pa. Tingnan mo, build up. Samantalang friend, ano na nangyari? 1 month ka na dito. Ano nangyari? Alam natin yung sagot. Diba? Kasi again, ulitin natin, ang thoughts natin, yung mga iniisip natin, hindi siya facts. So kung ano man yung mga iniisip namin ni Jegs, mga ano lang yun, thoughts lang yun. Kung na-deport, deport, may sakit pala, may dokumentong inaasikaso kasi may lupang ipapamana. Hindi po siya facts. Mga naisip lang naming thoughts ito. At ikaw din for sure, may mga ganyan ka rin naiisip. Tingin mo, na-solve ba yung problema? Hindi. Kasi hindi siya fact. Correct. Kaya kausapin mo na, ha? Kaloka ka. Go, kaya mo yan, Leia. Oras natin, mga kabisyo. Ganap ng 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandito. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!